Sarap ng Batangas Goto at Lomi naging susi sa pagbangon ng isang Pangasinense ngayong pandemya. Tunghayan sa kwento ng Pilipino. Kabilang ang restaurant ni Calvin sa Barangay Poblacion, Binmalay, Pangasinan sa mga naapektuhan ng pandemya. Pansamantala niyang kinonvert sa mini grocery store ang bahagi ng kanyang restaurant para patuloy na kumita. Mga ibang product, kami na nag-online sale kami, ganyan. Nag-accept kami ng delivery ng mga pagkain, ganun po. Hirap pa rin daw na mabawi ang kita kahit balik operasyon na ang kanyang restaurant. Isang matamis na kwento ng pagbangon ang kanyang naging sandalan sa naranasang pagkadapa dahil sa pandemya. Sa gitna ng pandemya, nakaisip siya ng kabuhayan bilang dagdag kita. Ito ang paghahanda ng Batangas Lomi at Goto. Graduate kasi ako ng culinary. Nung napunta ako sa Batangas, ito po yung talagang gustong-gusto kong yung binabalik-balikan ko sa Batangas, yung Batangas Goto po. Para sa Batangas Lomi, inilagay ang karne at lamang loob ng baka sa egg noodles. Sunod ang shredded cabbage, onion ring at mainit na beef broth. Sa Batangas Goto naman, ibinuhos ang mainit na sabaw sa lamang loob ng baka sa kanilagyan ng chili paste. Konti lang naman yung punan kasi ang bibilin mo lang naman dyan yung mga ricado, tapos yung lamang loob. Tapos yung sabaw, madali lang naman yung sabaw kasi pinaglagaan lang naman yan. Kung meron mang natutunan si Calvin ngayong pandemya, ito ang pagiging matatag at maging madiskarte sa buhay. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.